Hi guys, soundcheck ron kay hapit naman. Testing mix soundcheck ni DJ Jan ba? Mabay pagabot ni DJ Jan, soundcheck ron kadiot no. Ito na yung testingan kung sila bukan na ito ang tsunami nga 700 watts. Ya. Ito sa atin round guys. Right, ito minahon niya soundcheck to guys. Mana kena judges oh. Legend. Check. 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 Check.